Sige. Salita ka. Galaw-galaw ka naman. Picture lang niya. Puro galing. Galaw-galaw ka naman. Ano kayo si Cesar? Ano si Cesar? Sigaw sa Cesar! Ay, lumalabas. Ba't mo nalagyan naman? Sigaan na lang. Lokay mo sigaan. Sorry mga Cesar. Tayo mo si Cesar. Huwag ka na lumawas. Kaya yung Cesar. Cesar. Cesar! Ano si Cesar? Ano si Cesar? Ano si Cesar? Ganun pa eh. Oo, ganun Araw naman. po rin, tabi. Apartment pala yan. Oo. Tapos, paano, bumagawa niya. Basta mo, ayaw na gumalaw. Para pipicture eh. Kala niya kasi pipicture mo siya. Pogi ah. Saklay, abit na ganyan yan. Kaya nga, ayaw na gumalaw eh. Wala, picture eh.